IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Taga-Lormanen, dagiti taga-Gintar, Ilocos Norte, gabutan na kad, ado, dagiti makalapang nga lames, iti irigasyon, iti barangay Parparoro. Kas magiti iti video, ay doon nagdakkel nga karpa, nagdakkel nga tilapia, kada ito dalag, iti nakimel, kaya nasigayan, dagiti tayo residente. Asigon, dagiti kakala, pa itunggal dumakka dinunom, nakso daw dumpan iti bagbagyo na, siguro gandang iti makalapan iti irigasyon, siguro po na kanya-kanyang pwesto iti hindi pa nagkalap. Masyari iti nagkalap, Idol Bernard, kaya dakkel iti nakalapan na. Wow! Gabu dala ito kaya plus uday iti 30 minutos, kaya imabot 24 kilos, dahil nakalapan ni Manong, iti nadakamat nga ili. Diba makinuman? No, kung kumusta hindi pa nagkalap, Manong? Okay, hindi na naman dati may isang nagkalap. Sir, na yun? Bari ang nakasya der. So, kung saan tingin pa nagkalap, ano sabi, kasi na nakalapan. Patakilon doon, pero kinandaman. Yan, nagkapo, ito yung 4 kilos na nahala ni Noriel. Ada tinakta ng arpa, ada pa yung hito, akin dalag. So, nagkalap, sir. Ito lang sir, sigay naman na doon, sir. Yung pakat ng tanda, yung mga ito, sir. So, ito ko na plans na doon. Dadakan pa lang, kanagapa na ito naman na. Ang punto yung dam sir, yung barbang. Namin pangusaran na ito, nalang ilako mo ito, Presiden, sir, Presiden. So, mas na ito, so, ako ko na alam yung pagkakalap. Ano ang digal man, sir, hindi na takit, awandaan na umanan. So, hindi digal man, agupay na halayo. Ano ang digal man, sir. Iskar na Idol Bernard, kaya ito na ipakat dati sigayen, dati may sa mga timaten na abong-abugen, at pakalo na J-Danom, masakit malatiyak kayo, pagpatak na tapos sa agpaigit, kaya tilames, ito nga masarap, kaya tayo alames, iti sigay, ipakat iti ni Noriel. Mga si Noriel, ando pa dito pada na ang kanya-kanyang pwesto, kanala umat dati irigasyon iti Parparoro, so nga, kadal daw kahit almost 4 to 5 kilos, di makalapan dito, nga harpa, tapos hindi tayo united dito, agraman iti tilapia. So nga, hanga nagpahal bintar, no kan adoy tilapia, ang jay bakara, nga nayano, kasi tinaalang da itigasyon, iti bintar, may sa tagapon da karayan, Bisak River, kaya nga sawen, nagros palain, nabak na, ang tikan, lames, iti Bisak River, iti Gintar, Ilocos Norte. Sana all, nagraman tigar pa, kin tilapia dito, among laktan. Idol Dennis Emilio, kata RMN.